What's up mga idol? Welcome back sa ating YouTube channel. Andito po tayo ngayon sa Suzuki Trias Shop. Located po ito sa Mangaldan, Pangasinan. Ayan po yung kanilang cellphone number 0917-818-7694. Kung gusto niyo pong bumili ng Suzuki motorcycle, tawag lang po kayo dyan. Again, subscribe na kayo sa ating YouTube channel mga idols. Pakipindot yan na mumulang subscription button na yan. At like and follow nyo po ang ating FB page, Boy Salabaria. Again, before meron tayong vlog ng Gixxer SF250. Yan po yung color na MotoGP Blue mga idols. Ito po, meron ditong bagong kulay. Yan naman po ang metallic Triton Blue. So yung naging kulay niya ay all blue na po siya mga idols. May decals lang po siya ng MotoGP at may mga yellow stickers. Mga idols, ang kanyang presyo SRP 177,000 pesos. Kung gusto niyo pong bilhin ng installment, pwede po. At ang minimum down payment po niya, 43,800, 2 years, 8,948, 3 years, 7,203. Kung maaga tayo magbayad, may rebate po tayo na 200 pesos. Eto, na-install na po niya yung maintenance-free battery na 12 volt, 6 ampere yung kanyang specs. Again, yung previous po natin, helmet, jersey, plate holder, at meron tayong pre-service. Pero siyempre yung langis o yung oil, bibilin po natin. Pagdating po sa performance, napakalakas itong Gixxer 250 na to. Maximum power 26.5 HP, maximum torque 22.2 Newton meters. Top speed mo nito 150 km per hour, pero approximate lang po yan. At ang kanyang engine specs, 249cc displacement po ito. Yan po ay gumamit ng oil cooling system. Kauna-unahan po yan sa Suzuki. Single cylinder po siya at with a fuel injection na rin. Single overhead camshaft, 4 valves with a 6-speed manual transmission. Ito po, pwede nyo pong i-start via electric lamang. At yung kanya naman chassis, naka-diamond frame po ito. Suspension sa harapan, 41mm ang sukat na telescopic forks. Medyo okay namin po ang kanyang magiging laro dyan. Of course, telescopic po yung kanyang nilagay na suspension dito sa harapang bahagi. Pagdating naman po sa likurang suspension, yan naman po ay naka-monoshock via swing arm. At itong ating Gixxer 250 SF na to, again, meron po siyang split seat. Pwede po tayong magsakay ng ating passenger. So kung meron tayong OBR, pwede po dito. Again, yung suspension sa likuran, naka-monoshock yan. So talagang maganda po laro niyan. Hindi tayo masyadong tagtag dyan. Yan po. Ang ating Gixxer 250 SF ay meron ding ABS mga idol, harap at likod. So sa braking system, ang kanyang disc napakalaki, no? 300mm po ang sukat with 2 piston Vibre caliper. Ganyan po yung kanyang brandang caliper with anti-lock braking system po ito. So mga idol, solid na solid po yung ating brake para dito sa ating Gixxer SF250 with anti-lock braking system na. Pagdating sa likuran, ang sukat naman ng disc 220mm, 1 piston Vibre caliper brand po with ABS nga. So ganyan po katindihan. At yung ating tire na ginamit, MRF po yung brand. May sukat yung harapan na 110 by 70 by 17. Well, napaka-wide po ng mga tires na ginamit dito. Kagandahan pa, yan po ay tubeless. So, less maintenance po sa atin yan. At pagdating naman po sa gulong na ginamit para sa likurang bahagi, ang sukat naman po nito ay 150 by 60 by 17 inch na wheels. Alloy wheels po itong pareho, harap at likod. Ang ganda rin po ng pagkakagawa ng kanyang wheels, no? At, syempre, same brand po rin po, MRF yung kanyang ginamit na tire. Mga idols, napakalaki ng kanyang tire sa likuran, kaya maganda po yan, lalo na sa cornering. Meron din siyang nilagay na rear mudguard. Yun po yung parang pangsalo natin sa mga putik, no? So parang yan, dahil meron tayong angkas, si OBR, hindi masyadong magreklamo sa atin na puro talsik na yung likuran niya dahil meron siyang rear mudguard. At ito mga idols, makita naman din po yung ating seat. Ang height po nito, 800mm. So sakto-sakto po ito para sa ating mga Filipino rider, kahit anong height natin, 5'4", 5'5", kayang-kaya natin yan. Kita nyo yung grab bar sa likuran, split type po yan. So komportable din po ang ating OBR dyan. Well padded po itong seat niya. Talagang maganda yung foam at medyo malambot. Again, yung ground clearance, 165mm po ang sukat. Of course, maraming humps dito sa ating mga kalsada sa Pilipinas. Okay lang din po ito. With equipped na side stand po. Wala po siyang center stand. At ang ating pong Gixxer SF250, meron po siyang timbang. Yung total weight po nito, carb weight, 161 kilograms. Dahil dyan, kayang-kaya nyo pong i-handle to mga idols. Siyempre, sports bike ito, fully paired. At ang magiging problema lang natin dito, siguro yung position natin, lalo na kung long ride, may konting ngala yung ating kamay. Of course, normal po yan para sa sports bike. Again, fuel tank capacity po nito, 12 liters mga idol. Marami-rami pong gasolina ang ating may kakarga, no? At ang fuel consumption niya, 36 km per liter.
Aba, sulit na sulit din po pala itong ating Gixxer SF250, ano? Lalo na ngayon, napakamahal ng gasolina. 430 km bago po maubusan tayo ng gas. So, the best to mga idols. So, mga idols, kung naghahanap po tayo ng ating pang daily commute o pang service natin sa ating trabaho, or gusto natin na sports bike yung type niya, plus maporma din, at of course, matipid din sa gas, aba, ito po ang talagang babagay sa inyo mga idols. Yan po, ang ating Gixxer SF250. Available po itong unit na to sa ating kaibigan na dealer dyan po sa Suzuki Mangaldan, Suzuki Trias Shop, Mangaldan, Pangasinan po itong ating address. Mga idols, kita nyo yung susian niya. Meron siyang ordinary key ignition. Of course, yung kanyang instrument panel, ganda, ano? Fully digital din po ang ating panel. Kita nyo yung ating mga information dito. Yan po, kita talagang the best sa ating Suzuki, ano? Hindi po tinipid itong ating Gixxer SF250. With a price of 177,000 pesos, ito na yung makukuha nating mga benefits. Meron siyang neutral indicator, meron din siyang gear indicator. Makita na natin yung ating gear dyan. Ayan, makita natin yung ating trip meter, yung ating speedometer, meron din siyang clock, at syempre pa, yung mga ABS indicator niya kung naka-ABS tayo. Yan mga idols, ang ating information, may RPM sa taas, plus yung kanyang fuel gauge, no, makita natin kung gaano nakarami yung ating gasolina. So ito po ay very good feature para sa atin kasi digital na siya at kitang-kita na natin yung information natin. Mga idols, meron din siyang safety features gaya nitong pass switch at yung ating mga lever, yung clutch saka yung brake lever, hindi po sila adjustable. Again, meron naman sa mga online shop yan, sa mga accessories, mas maganda kung adjustable. At yung grip niya, okay naman po sa ating kamay, medyo maganda po yung lambot niya. Plus, ito pong kanyang left handlebar, nandyan yung ating high and low beam, signal switch natin at yung ating busina. Again, sa right side, andyan naman po yung ating engine switch on. Ayan, sa may bandang baba. Meron din po siyang kill switch off para sa ating engine. So, ganyan po katindi dito at kaganda itong ating 2022 Gixxer SF250. Mga idols, kung kursunado nito, punta lang po kayo dito kung malapit kayo dito sa Pangasinan. Or kung taga Manila kayo, meron pong Suzuki Trias Shop dyan sa may Roosevelt, Quezon City. Under Guanzon din po ito. At meron din po sa Rizal, dyan sa may Taytay Rizal. Suzuki Taytay. Malapit po sa palengke ng Taytay. Mga idols, yung kanyang mga ilaw, ano, lahat po yan gumamit ng full LED lights. Ang ganda, no? Talagang malinaw na malinaw at talagang very bright yung ating ilaw para dito sa ating Gixxer 250 na to. Again, yung kanyang headlight, daytime running light, at yung kanyang taillight, yan po lahat ay LED. Kita naman po ninyo, meron po siyang automatic headlight on. Parang safety na rin po natin yan, naka-headlight on na kagad dyan. At yung kanyang signal light, yan po ay ordinary halogen bulb ang ginamit. Pagdating sa kanyang taillight, no, napaka-forma rin ang datingan nito. Of course, kung lalagyan po natin to ng tail tidy, no, halos mas magiging sporty yung looks niya. Tatanggalin din natin yung mudguard na yun. Mas kitang-kita yung gulong, ang ganda at ang forma nito. Yan po yung ating signal light. Again, halogen bulb din po ang ginamit na ilaw dyan. At pagdating naman po sa design ng kanyang exhaust, yung kanyang muffler, naka twin type barrel, ano, ang ganda rin po ng forma. Yung end niya, parang chrome yung nilagay nila dyan. At syempre, maganda rin po ang tunog nito. Mga idol, syempre, kung gusto nyo na mas maganda, bili tayo ng accessories na pipe para sa dito. Again, ito po ang napaka-astig na bagong 2022 new color metallic Triton Blue po ng Suzuki Gixxer SF250 mga idols. At kung gusto nyo yan, kursunado nyo po ito mga idols, tawag lang kayo, text nyo lang yung number na nilagay natin dyan. Dyan po sa Suzuki Mangaldan, panalong-panalo mga idols. Talagang ako, personally, may impression ng pogi-pogi po nitong motor na to. So mga idols, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. Huwag nyo pong kalimutan na pindutin nyo namumulang subscription button na yan. Like and follow nyo rin po yung ating FB page, Boyd Salabaria, dahil marami pa po akong mahandang vlog at features para sa inyo mga idols. Tumutok lang po sa ating channel. Shoutout po sa ating mga idols dyan na laging sumusuporta at nanonood sa atin. Ride safe po sa lahat at stay healthy po.